Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Legaspi, and for today's vlog, we're going to unbox a package. Right? A package from Shopee. Actually, itong package na to, napakatagal na nito. Ngayon ko lang i-upload. And I hope you like it because malakas makasosyal tong package na to. So, alamin natin kung ano nga ba yung malakas na makasosyal package. Okay? So, tara na! Let's unbox the package! The next day. Ayan, so ito na yung ating cash box. Okay? So, magpipin lang ako guys. Hold on. Ayan. So, kung gusto natin buksan. Ayan, di ba? Tcharam! Notebook ng listahan ng utang. Hindi kasi ito yung mga listahan ng ng sasabon namin. Ayan, malit naming negosyo dito nakalista. So gutay-gutay na. Pero marami nang kinita yan guys. Huwag nyo nang husgahan niya. At ang aking peanut brittle. Dito ko nilalagay yung benta ng aming sabon. Daily benta. And sa loob meron pang panibagong maliit na cash box. Okay. So, huwag nyo nang alamin kung anong laman niya. Nandiyan yung aking mga kayamanan. Kayaman na pagkarami-rami. Yan. Diba? So, maganda tong item na to guys kasi lalo na kung wala kayong taguan. Ako kasi wala akong taguan dito sa bahay. So, mas maganda na may ganito. At least, safe yung iyong mga kabuhayan showcase. Diba? So, ang ganda niya. Sturdy, matigas. Tapos, pwede mo itong i-wall mount. Yung magbubutas ka sa wall and ilalagay mo doon. Di ba sa mga, sa mga palabas, sa mga pelikula, sa mga K-drama, yung mga ganito nila, yung mga vault nila nasa likod ng painting. Kaya ang tawag sa kanya, malakas makasosyal. Malakas makasosyal. Kasi yung mga mayayaman lang may mga ganito. Di ba? Yamanin tayo. Kahit sa panaginip lang. Alright. So, palagay nyo guys. Comment your comments kung ano sa palagay nyo, kung maganda ba tong aking nabili. Actually guys, ito ay nabili ko ng worth 800 lang sa Shopee. Alright? Worth it na rin kasi diba, safe yung iyong pera. And that's it. So, thank you for watching and I hope na nagustuhan yung aking bagong package. Bye! Ayan na guys, so nakita nyo na yung aking package na malakas makasosyal. No? So,
type kung bakit ka ba malakas makasosyal ito package na to. Okay? So, if you like this video, please hit the thumbs up button and like, share, and also subscribe na rin to my channel and the bell notification para na malay kang updated sa mga bago kong uploads. And see you on my next vlog. Magandang buhay sa ating lahat. Bye!